Mahal ko. Mahal. Huwag ka naman matakot sa akin. Gusto kong malaman mong masaya akong kasama kita. Nararamdaman ko. Gusto kong ipadama sa'yo kung gaano katindi ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa'yo. Pero nangangako ko na hindi kita pipilitin kung ayaw mo. Kaya tutuparin ko yan. Gusto ko matuto kong ipadamang nararamdaman mo sa'kin. Huwag kang mag-alala. Tapat ang angharin ko sa'yo kaya hindi kita pipilitin. Sabihin mo sa'kin. Anong nararamdaman? Sa totoo lang, nanginig ang buong katawan ko. Parang gustong tumayo ng balahibo ko, Juan Miguel. Nararamdaman ko na gusto ko tang yakapin habang buhay. Hindi ako kapaniwala na mapapahingin sa buhay. Sinaktan ka niya. Hindi ko siya dapat maanin. At usasaktan ka lang niya. Mahal kita. Nakakainis talaga. Ang sabi mo sa akin, may plano ka. Pero tingnan mo ang nangyari. Natuloy pa rin ang kasal nila ni Juan Miguel. Meron pa akong planong gawin. Ilalayo ko pa rin sa kanya si Manita. May nakausap na akong abogado at nilalakad na nila mga papeles sa lalong madaling panahon. Kaya pagbalik nila galing sa honeymoon nila, magugulat sila dahil wala na dito si Manita. Balik ka dito, buddy. Hanggat wala dito si Lola, pwede kang mabapit sa akin. Gusto mo ba yan, buddy? Kailan kaya babalik si Papa mo lang sa honeymoon nila? Ibig sabihin, nakahanap si Manita kung ipapalik sa akin. Thank you.
Jun! Ano mo kaya panaginginan lang kayo sa panaginip ko? Baka naman guni-guni ko lang ang mukha niya sa panaginip dahil hindi niya magagawa yun. Marichuy. Marichuy ang lalaki sa iyong panaginip ay. Kamukha mo lang siya pero alam kong hindi ikaw yun. Magkaiba ang mga mata niyo. Hindi siya marunong magmahal. Sinaktan niya ako ng kamay niya, hindi tulad mo, minahal mo ko. Alam kong hindi ikaw ang lalaki sa panaginip. Kahit na magkapareho kayo ng mukha. Marichuy, ako ang... Alam ko nang hindi ikaw yun. Mahal kita, hindi pwedeng maging ikaw lalaking yun. Galit ako sa lalaking yun. Galit na galit. Hindi tumingin ka sa akin. Hindi maaari maging ikaw yun. Hmm? Bakit ko ba nakikita ang mukha mo sa panaginip ko? Patawarin mo ako. Bakit? Hiyang-hiya ako sa'yo dahil sa mga naiisip ko. Patawarin mo ko dahil nagsisisigaw ako ng parang baliw at sinasabi ko na huwag mo kong hawakan. Patawarin mo ko sa pagtakbo ko ng palayo. Sorry talaga. Kaya lang kasi bigla akong kinilabutan. Nakita ko ang mukha mo sa mukha ng hayop na yun. Ayoko na muling mapanaginipan ang bangungot na yun, Juan Miguel. Naaalala mo noon, gustong-gusto ko makita ang mukha ng lalaking yun. Ngayon ayoko na. Ngayon nandito ka na sa tabi ko at nagmamahala na tayong dalawa. Ng buong puso at kaluluwa. Ngayon, masaya na ako. Ayoko nang maalala ang galit na nakabaon sa puso ko. Gusto kong punuin ng pag-ibig yung puso ko. Ng pag-ibig na ikaw mismo ang nagturo sa akin. Gusto kong maibalik sa'yo ang pagmamahal na ibinigay mo. Bakit ganun ka? Meron ka bang iniisip? Anong problema, Juan Miguel? Miss, gusto kong makita yung doktor na nag-opera sa akin. Tatanungin ko lang kung kailan niya tatanggalin ang benda. Ako na po mismo magsasabi sa inyo na tatanggalin niya ang benda sa mukha niyo mamayang hapon. Talaga? Ay, excited na ako. Yakapin mo ko, mahal ko. Bakit ayaw mo akong yakapin? Dahil ba sa sinabi ko sa'yo, ganun ba? Kalimutan na natin yun. Pinagagaling mo na ako, diba? Sabi mo sa akin, tutulungan mo ko makalimot sa nakaraan ko. Hindi na, Marichuy, hindi na pwede. Nagalit ka dahil sa ginawa ko? Pati na tayo, huwag ka na magalit. Patawarin mo na ako. Alam mo, ang totoo niya, ikaw ang dapat na magpatawad sa akin. Ano ka ba? Bakit ako? Bakit naman kita patatawarin? Eh, wala ka namang ginagawang kasalanan sa akin. Dalawang beses mo pa nga ako niligtas sa kulungan, di ba? Marami pa akong dapat pagbayaran sa'yo. Napakabait mo nga. Ikaw nagturo sa akin magmahal. Kaya nga mahal na mahal kita eh. Ako na ngayon ang asawa mo. Malalaman mo din na sinungaling ako. Ano ka mo? Sandali nga muna. Dahan-dahan ka lang ng pagsasalita. Nalilito ako sa sinasabi mo. Alam mo, Marichuy, ako na ngayon ay natatakot. Natatakot na ano? Na hindi mo ako mapatawad. Ayaw ka na naman, Juan Miguel. Ano ba kasalanan mo para patawarin kita? Marami. At alam kong hindi mo mapapatawad ang kasalanan ko sa'yo. Kahit nasabihin mong mahal mo pa ako, natatakot ako na. Mas lalong tumindi ang galit sa puso mo dahil sa panaginip na yun. Baka habang buhay ka na magalit. Pero meron ako isang gabing pinagsisisihan sa buhay ko. Isang gabi kung saan pumunta ako sa kalagitnaan ng kagupatan. Lasing na lasing ako sa alak mo at nakasalubong kong isang babaeng walang kamalay-malay. Kahit tumingi ako ng tawad, hindi pa rin magiging sapat yun. Ano, hihingi mo ng tawad? Marichuy, hindi ka nagkamali sa lalaking nakita mo. Sa iyo mga panaginip. Dahil ako nga ang lalaking yan. Kaya pala, meron kang peklat.
Pinukpukpo ko ng bato kaya ako nagkaroon ng peklat. Tama ka kung nga lalaki sa panaginip. Ako yun, Marichuy. Ako yun. Ako yun, Marichuy. Ako yun. Pangako ko, ikaw lamang ang mamahalin. Pangako ko, sa'yo lamang ang aking pag-ibig. Ang buhay ko, sa'yo lamang iaalay. Yan ang pangako ng puso ko. Yan ang pangako. Dapat lang na mag-ahit ka sa akin. Alam ko kamumuhian mo ko dahil sa sinabi ko. Tama! Kinamumuhian kita! Akala ko liligaya ko sa'yo yung palakabaliktaran ang mangyayari sa akin. Patawad mo. Patawad mo. Patawad mo. Patawad mo! Hindi! Hindi! Patawad! Umalis ka dito! Ayaw kitang makita! Marichuy, kailangan natin mag-usap ngayon. Kailan mo pa nalaman ako ang babaeng yun? Kailan pa sabihin mo sa akin? Simula nung araw na pumunta ka sa opisina ko at pinag-usapan natin ang tungkol siya sa mga panahin. At kahit na matagal mo nang nalaman, niyaya mo pa rin ako magpakasal sa'yo? Kahit na alam mong totoo, nagawa mo pa rin makapagsiping sa akin buong magdamag? Napakasama mo! Ang kapal na mukha mo, Hunigel! Marichuy, kung sinabi ko sa'yo totoo nun, siguro kung lalayo ka sa akin. Siyempre naman! Gusto kong magkaroon ng pagkakataon. Isang pagkakataon para magsisi sa mga ginawa ko, para patawarin mo ako. Patawarin ka? Bakit mo naisip na patatawarin kita? Tandaan mo to kahit kailan, hindi kita mapapatawad. Marichuy, mahal na mahal kita. Galit ako sa'yo, Miguel! Galit ako sa'yo! Hayop ka! Niloka mo ako kung pwede lang kitang patay! Papatay talaga kita! Hayop ka! Malahiya ka! Akala ko pa naman napakabait mo. Pinaniwalaan kita. Inahal kita. Hinalikan. Naging masaya ako sa tuwing yumayakap ka sa'kin. Para ako nasa langit na makipagsiping ako sa'yo. At alam mo, na ayoko nang magpahawak sa mga lalaki noon pero pumayag ako nang dahil sa'yo. Pero ikaw, nagsinungaling ka lang pala sa'kin. Hindi ko sinasadya gawin yun. Kahit na may galit ka sa'kin ngayon na pwede makapagpahiwalay sa'kin, meron katingdang lamang sa puso mo noon na nagsasabing magsama tayo habang buhay. At ang damdamin yun ay napakaganda nating pagmamahalan. Alam mong tapat ang naharin ko na mahalin kita. Napakasinungaling mo! Hindi totoo yan, Marichuy. Mahal kita. Ipinakita ko sa iyo kagabi ang pagmamahal ko at pareho tayo naging masaya dahil alam natin dalawa na mahal natin ang isa't isa. Ang pag-ibig ko hindi lang nasusukat sa ganito. Tapat ang pag-ibig ko sa iyo. Minahal kita ng buong puso ko at kahiluwa. Marichuy, sana naman makita mong loob ng puso ko. Tumingin ka sa mga mata ko at sabihin mo sa akin kung ano nakikita mo. Sabihin mo sa akin na naiintindihan mo mga sinasabi ko sa'yo. Tumingin ka sa mata ko. Pero hindi kita pipilitin kung ayaw mo sagutin ang tanong ko.
Iligtas sana ng pag-ibig kong pag-ibig sa puso mo. Pakiusap. Sana mapatawad mo pa ako. Patawarin mo ko. Marisho, ipatawarin mo ko. Patawarin mo ko. Asawa na kita! Asawa na kita! Asawa na kita! Ikaw ang mahal sa habang buhay. Pagkat nilalaman ng puso ko ito ay ikaw. Dala niyo po ulit ito kay Rosyo, mama. Oo, sige, anak. Pero mangako ka sa akin, nakakain ka ng breakfast. Oo, ha? Sige po, mami. Nakakainin ko yan. Pero dalhin niyo muna ang sulat ko. Okay, sige. Magandang umaga, Rosyo. Hello po. Magandang umaga din po. Pinadadala ito na anak ko. Salamat. Aray. Ano yung sinulat niya? Hindi. Bakit? Ang sabi lang po niya, magandang umaga, kamusta ka na? Wala man lang nakasulat na I love you. Kamusta na po siya ngayon? Ganun pa din. Maayos na po ba ang lagay niya? Oo naman. Ayos lang siya. Eh, hindi pa rin po ba siya nakakatayo? Hindi pa, Rosyo. Hindi pa ngayon. Kailan kaya siya pa rin dumalo sa akin? Hindi ko alam kung kailan, iha. Hindi ko alam eh. Naalala niyo po ba yung sinabi ko sa inyo? Huwag mo muna siyang papuntahin sa akin, ha? Pero mamayang hapon na po tatanggalin ng benda sa mukha ko, kaya pwede ko na po siyang puntahin sa kwarto niya. Oo, maganda nga yan. Makikita na kami ulit. Wala ka pang gustong sabihin sa akin. Hindi pa ba sapat sa'yo na magmakaawa ako para humingi ng tawad sa ginawa ko? Pwede siya pinagsisisiyan mo ng mga ginawa ko. Hindi pa ba sapat sa'yo yun para patawarin mo ko? Hindi na kita pwede mahalin. Hindi, huwag mo sabihin yun. Imposibleng hindi mo na ako mahalin. Alam ko naman na naging masaya ka sa piling ko, Marichuy. Mas mabuti siguro kung sinabi mo sa akin noon ang katotohanan. Wala na akong tiwala sa'yo ngayon dahil baka nakuhin mo lang ako ulit. Hindi ko magagawain sa'yo. Patawarin mo na ako. Patawarin mo na ako, pakiusap na gano'n. Huwag mo na ako hawakan! Lumayo ka sa akin! Marichuy! Marichuy, mahal ko! Marichuy! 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 Kumisi ka, Marichuy! Pakiusap! Kumisi ka, Marichuy! Aling Candelaria! Adrian, magandang umaga sa'yo. Magandang umaga, Aling Candelaria. Bumalita na ba kay Marichuy? Ay, iho. Alam mo, sa palagay ko mukhang ilang araw pa nating malalaman kung kumusta na siya. Bakit po? Anong bakit? Eh, kasi kasama niya yung asawa niya. Nasa honeymoon sila. Anong nasa honeymoon? Hindi pwede matuloy ang honeymoon nila. Pero, nandun na sila ngayon, iho. Hindi, alam ko palabas lang nila ang pagpapakasal nila. Nangako siya na hindi sila magsisiping ni Marichuy. Hindi niya yung mapapapayag. Ay, naku, Adrian. Ano ka ba? Alam mong nagmamahalan ang dalawang iyo. Kaya naman, paano mo naisip na mapipigilan nila ngayon? Hindi kaya ibigay ni Marichuy ang pagkababae niya. At si Juan Miguel na may kasalanan. Kaya parusa na sa kanya yun. Alam mo, Adrian,
Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Nakakalito ka eh. Tapos ang sinabi mo. Huwag mo kuhawakan. Lumayo ka sa akin. Ay, naku, kalimutan niyo na ang sinabi ko sa'yo. Ay, umalik ka dito. Ano akala mo sa akin? Baliw na basta mo nalang lalayasan? Halika nga. Bakit mo ba nasabi kanina na si Dr. San Roman ang may kasalanan kung bakit si Marichuy ay hindi na maibibigay ang pagkababae niya? Hindi ko na sinabi ko. Ay, naku, ano ka ba? May amnesia ka na ba? Nakalimutan mo agad ang sinabi ko kanina? Ang ibig ko sabihin kanina, isa siyang lalaki na hindi maaaring matutunang mahalin ni Marichuy. Si Marichuy mismo nagsabi sa atin nun, hindi ba? Oo, ay alam ko yun. Pero ang sinasabi basta ko kanina... Basta nalalaman ko lang, hindi matutuloy ang honeymoon nila. Hindi sila magsisiping. Alis na po ako. Ay, naku naman. Ay! Marichuy, kamusta ng pakiramdam mo? Huwag mo ko sabi dito. Huwag mo ko hawa ka na, umalis ka na. Diyos ko, Marichuy, nilalagnat ka pa rin. Bibili ako ng gamot. Ayoko manatiling kasamang hayop na yun. Mamatay na din ang bulaklak na to. Katulad ng pagmamahal ko na biglang nawala sa paglipas ng gabi. Manong, saan ba makakabili ng gamot? Sa butika? At doon. Namin. Bakit mo ako hinayaang mahalin siya? Alam mo namang hindi ko siya mapapatawad. Hindi ko kaya. Ito siya yung aming matawad. Abangan. Diyos ko, nasa ko siya. Masasakripisyo ang kasyang relasyon sa Marichuy. Bakit binating mo sa akin? Bakit mukha kayo naaawa sa akin? Tapos na ang bakit puno? Ano po bang itsura ng mukha ko? Ano itsura ng mukha ko? Gusto ko malaman, pahiramin niyo ako na sa lamin. Makikita muna. Ay, naku, Iha. Huwag ka nang umiyak. Ano ba talaga ang nangyari sa inyo? Ang pangbago sa buhay nila. Naghiwalay na kami ni Juan Miguel. Napaka walang hiya pala ng lalaking yun. Mawawala ang tiwala. Patricio. Lukso ng dugo ang mananait sa kanya. Alam ko siya tao. Napakalambing niya sa akin. At wala siyang kakayahang manakit ng damdamin ng ibang tao. Mali ang ginagawa mo dahil ikaw ang ina, kaya dapat ikaw una nagtatanggol sa iyong anak. Siya ang nasaktan sa nangyari, di ba? Sa totoo lang, napapansin ko kasi na napakatigas ng puso ni Estefania, kaya nahihirapan akong tanggapin na siya ang tunay kong anak. Ay, nako! Ang kulit mo naman, hindi ka makapaghintay. Teka lang, ito na ako sa likod ng pintuan. Hanggang saan man ang hindi sa kapatawaran? Sandali lang! Bakit bigla kang pumasok dyan? Wala ka namang galang? Abay, hindi ka ba lang bumati sa akin? Nandito po ba si Marichuy? Makatutukan ang mga tumitinding tagpo sa Maria de Jesus. Pangako ko, ikaw lamang ang mamahalin. Pangako ko,
Thank you.